Meron po tayong ulo ng maya-maya. Ayan, may asin na po ito, nahugasan. May asin na. Mga sangkap, gabi, sili, labanos, okra. Ayan. May mantika. Mustasa. Ayan. Kamatis, sibuyas, luya, bawang. At ito yung miso na bibili sa palengke. Lagyan din natin ng sinigang sa sampalok mix. Siyempre, ang magic. Ayan. So, ito siya. Yung iba ay pinipirito ko na. Ayan. Tapos, pagkatapos magprito, igigisa po natin yan. Okay? So, ayan po. Dito na rin po tayo manggigisa para buo ang lasa ng isda. Binawasan ko po ang mantika. Ayan. Mainit-init pa. Luya. Ayan. Bawang. Sunod na ang sibuyas. Ayan. Gisa-gisa lang po. Ang bango. Kamatis. Ayan. Sunod na po natin ang miso. Ayan. So ayan po, lagyan na po natin ng tubig. Depende po sa inyo kung gaano karaming tubig. So isang pitsil po ang nilagay ko. Ayan. Hintayin po natin kumulo at isunod na mga gulay. Ayan, habang hinihintay kumulo, ilagay na po ang gabi. Matigas po ang gabi kaya dapat unahin. Ayan, medyo kumukulo-kulo na. Lagay na natin ng mga labanos. Ayan. Ayan, linisin po natin. Alisin natin yung mga bula-bula. Ayan. Sunod na natin ang mga isda. Ulo ng maya-maya. Napritong ulo ng maya-maya. Ayan. Magic. Okra.
sili. Ilagay na po ang mga mustasa. Yan. Para malapit na pong maluto. Nor sinigang. Mix. Konting asin. Ayan po, luto na ang ating sinigang sa miso, ulo ng maya-maya. Takpan na natin.